Ecclesiastes 9, verse 11. And this evening it will be our topic will be Abraham's victory. Pero nasa Ecclesiastes tayo, no? We're talking about Abraham and then we're reading in the book of Ecclesiastes. Unahin muna po natin to Ecclesiastes before we read the book of Genesis. Ecclesiastes 9, verse 11. I returned and saw under the sun that the race is not to the swift. Hindi po mo matulin ka tumakbo, eh, nananalo ka na sa race. Nor the battle to the strong. It doesn't mean you have the strongest army, the most disciplined, the most prepared, and having the most, or the best kind of weaponry, or the most number of soldiers, hindi ko mo meron ka niyan, eh, you will be victorious in the Christian verse of God. Neither yet bread to the wise, nor yet riches to men of understanding, nor yet favor to men of skill. The time and chance happeneth to them all. And then we will read in Genesis chapter 14. At bago natin ito mabasahin, I'll just give you a little background, no? Bago ito nangyari, ito man. Binabasahin natin sa chapter 14. Ang background ho dito, chapter 9, if I'm not mistaken, no? Latter part of chapter 9, after the Tower of Babel, 11 na tayo. The family of Abraham was mentioned. Yung galing ng Akan, si Abraham, si Terah. At si Terah ay, si Abraham ay meron po siyang kapatid, no? Kung nagkakamali, dalawang kanyang kapatid na nabanggit ang pangalan, at isa doon ay si Nahor. Si Nahor ay merong anak, ang pangalan po ay si Lot. At itong si Lot, ang relasyon niya sa Abraham kay Abraham ay, ano, never, uncle, and nephew. So, ito pong si Abraham, eh, inutusan ng Diyos na iwan ang kanyang sinilang bayan, which is the Ur of the Chaldees. Ur of the Chaldees is located in Iraq. Aha? Nasa Iraq ang Ur of the Chaldees. Sabi ng Diyos kay Abraham, go to a land where I will show thee that the Lord brought you to Canaan. Pero sa paglalakbay ni Abraham, ang bilin sa kanya ng Diyos muna eh, iwan mo ang iyong mga mahal sa buhay. Pero makulit yun sa Abraham eh. Diba? Dinala niya kanyang tatay, pangalan sa Tera. So, nangyari tuloy, doon pa lang sila sa Syria, sa Haran, pinatay na ng Panginoon si Tera dahil nadidelay ang progress, nadidelay ang plano ng Diyos kay Abraham. So, the Lord killed Tera, ano? So, nawala na yung reason for the delay. At yung sinabi ni Abraham na iwan mo yung mga mahal sa buhay, eh, sinabi niya si Arsilan, itong silan, naging source pa ng problem dito sila. Kaya makikita natin na pag hindi tayo masunurin sa Panginoon, sa malinaw na instruction ng Diyos, problems will come. Yan naman doon talaga ang prinsipyo eh, sa Biblia. Kung walang disobedience, walang problem. Tandaan po natin yan, problems come by disobedience. Tandaan nyo, hindi ho yan magbabago, yan ang batas na yan. Kung walang sumuway, kung walang nag-disobey, walang problema. Pero every time na meron mag-disobey, meron hindi sumunod sa root, hindi nasunod sa patakaran, meron hindi nasunod sa instruction, sigurado yan. Sa mga kumpanya, ganyan, ano? Pag tinetrace ang problema, nag-evaluate, bakit kumalpa? Isa-isahin niya. Susuntian niya, susunod-sunod rin yan, no? Yung mga, kumbaga sa mga kasukasa ng araw, no? May paper trail yan. Dala yung Euro General na tawag yan. Euro General. May paper trail yan. Malalaman kung saan na yan, no? Pero kung pang problem, ipalpak. Bakit napalpak? Yan o, hindi nasunod, pero hindi na yan. So, problem comes by disobedience. So, yung nangyari kay Abraham, it is because of disobedience. So, pagdating nila sa Kanaan, pinagpala sila ng Panginoon, they got so many animals, ano, na yung mga servants nila at ni Abraham, medyo nagkakaroon na ng iringan dahil sa area ng pagpapasulan. Kaya sa tinitra, ito
40, magkatuko tayo, eh, mag-aaway tayo, siguro may patuloy natin, pupukod na lang tayo doon. Sabi ni Abraham, kung pupunta ka sa kanan, kaliwa ko. If you go north, I'll go south. Ikaw muna ang punang pumili. So, ala, sila, eh, tinigin niya ang kanyang bata, at nakita niya, no? Kasi siya sila, tumitingin lamang siya sa, ano yung natural instinct ng tao, yung mas advantageous, no? Baga, huli na sa consideration ni Lot yung spiritual aspect sa kanya, economic muna. Nakita niya, bilang isang shepherd, eh usually ang shepherd, ang mga kailangan niya na, ano, ng piinuman, ba? At saan mo makikita ang maraming makakainan? Eh doon sa low-lying areas, dahil andun yung tubig, isang tendency ng tubig, bumababa ang tubig, di ba? At kung saan pumunta ang tubig, yan ang tinutubuan ng damo. So sabi niya, I'll go to the south, going Sodom and Gomorrah. Originally, wala naman siyang plano na pumasok sa Sodom and Gomorrah. Doon lamang sa area na malapit doon. Pero makikita natin na unti-unti, habang palayo siya sa lugar ng Panginoon, nag-degenerate spiritually ang tao. Bumababa din ang kanyang spiritual level pa unti-unti. At sa finally, if you read Genesis chapter 18, sila wala na sa border ng Sodom and Gomorrah. Wala na dun sa malapit na sa border, nasa loob na ng Sodom at Gomorrah. At hindi lang siya nasa loob, talagang engaged na siya mismo sa community life ng lugar dahil naging isa siyang official sa loob. Kasi nung dinalaw siya ng dalawang anghel ng Panginoon, he's already sitting in the gates. Pag kasi natin you are seated in the gates, ano na, nag-judge ka na sa mga tao. Naging ano ka na, lupon, ikaw sa atin, lupon. Yung mga suliran ng mga citizens, eh, ikaw ang umarap at nag-re-reconcile kung umahanap ng solusyon sa mga tao. So, yun ang pinili nila, no? Although, advantageous sa kanya ekonomiya, sa kanya trabaho. Dahil meron siyang market, meron siyang magandang paskulan, no? Yung nga lamang malayo sa tahag ng Panginoon, which is Kanaan. So, abang nandun, nanirahan si Abraham doon sa Sodoma. It so happened, dito ho sa lugar ng tinirahan niya, meron pong conflict ang mga tribe, at bawat tribe or nations. Basta lang sa tribe or nation, no? Mga nation na sa kanila yun. And meron mga warring kings. 4 versus 5. Pero mas powerful yung 4. Mas malalaki sila. Meron silang sakop ng mga smaller kingdoms, pero 5. Na itong mga 5 smaller kingdoms, they pay tribute to these 4 powerful nations. They pay tribute para maproteksyonan sila at hindi sila lupigin, nagbabayad sila, no? Tributary. Ngayon, came to pass, no, na itong 5 kings na ito, nag-rebelde sila sa dito sa League of 4 Nations na mas powerful sa kanila. Nakipag-digmang. Eh, natalo ngayon. Natalo itong 5 smaller kingdoms. Ano? Eh, yung kingdom na yun, saan yung isa doon sa mga kaharian, eh doon nakatera si, ano, sila. So, ano mangyayari ngayon? Nadala silang bihag doon sa victorious kings. Nadala silang bihag. Hindi lamang sila, yung pamilya niya, lahat ng kanilang ari-arian. Ganun ang labanan ng araw eh. Nakakot talaga. Ayok, mga kalalakihan, mga kababayan, mga bata, bihag. Gagawin kayo mga tagaigid, nagapoto ng kahoy. Yan, magiging tagagiling kayo sa kanilang gilingan, magiging farmer kayo. So, hinahakot lahat ng papakinabangan. E nabalitaan niya ni Abraham. So, what Abraham did, he armed his 318 servants trained in his household. Meron siya mga 300, kaya mo din si Abraham, no? Servants niya, ismabot na. 318. Mga ipinanganak yan sa kanya, sa kanyang nasasakupan, no? 318 yan. At tinrain niya yan. Hindi lamang trained na shepherd. Trained din sa pakikinig na kung kinakailangan. Ito yung araw. Eh, ano naman mga araw eh. Parang wild wild west yan, no? Wala silang mga rules pa. Sino yun? Mas makapangyarihan kasi. Raid mo yan. So, tinuruan din sila ng self-defense, no? So, he armed his 318 soldiers. Pero makapagin siya makalaban. Versus 5 kingdoms.
siya kung kung hindi nila pag-intervene ng Panginoon, talaga niya ito, 318. No, mas na naman siya. Parang ano yan eh, Gideon's 300, nalala niyo yun? Ano yung kalaban ni Gideon? Midianites, gano'ng karangan niyo yung Midianites? As the sand of the sea, madami. Sabi ng Diyos, Gideon, dahil mo sa dalo. Kasi nung Gideon blew his trumpet, para manawagan ang gusto mag-enlist, 32,000 agad ang nagpalista, 32,000. Sabi ng Panginoon kay Gideon, ang dami niyan, baka pagkananalo kayo eh. Ang credit, papunta sa number niyo, na 32,000, hindi sa akin. Sabi mo, natuduwag mo eh. Kasi Gideon, natuduwag mo eh. Alahati na iwan. Alahati na yun ang mabalis, ano? Sabi ng Panginoon, marami pa rin yan. Kapag nanalo kayo, eh, ang credit kunin nyo at hindi sa akin. Sabihin nyo, kaya kayo nanalo dahil sa bilang nyo. Pumuntahin mo sila sa ilog, painumin mo. Ang inom na parang aso, is qualified. Yung mahihimod lang sa tubig ng parang aso, pwede yun, magandang sundalo. Pero yung inom na yung kamay nila, ilagay niyan sa ilog, yun, yun ang tunay mong sundalo. Kaya nang binibilang nila yung inom sa kamay, 300 lang, sabi ng Panginoon, yan ang sundalo mo. Ay, paano kami mananalo? How will we know na kasamaan mo kami? Sabi ni Gideon, bigyan niyo po ako ng sign. Yung wool, lagay ko dyan sa damuhan. Kapag kayong hamog, nabasa ng hamog yung damo at yung wool kayo, pinagpapala ng hamog. Pagpapalayan nila ba namin. Eh, ginawa ng Diyos, pinayaan niya tuyo yung wool at yung damo, mga damo, nasa. Ha? God will be with us. Pero Panginoon, parang natutuwag pa rin ako. Balik ka rin naman kaya namin. Yung wool, basa at yung damo, tuyo. Parang, pag-sure ko na talaga sasamahan niyo kami sa gera. Kasi, 300 lang kami eh. Walang chance yan. Ano? So, ang nangyari, sinagot ng Diyos yun. Kinabukasan, yung wool, sabi ko, yung wool, basa, at yun naman damo, yun naman tuyo. Yun. Magpapalaan tayo ng Diyos. Pero, ikabado pa rin siya. Ginawa niya, nagpadala ng spy. Pakita sa camp ng mga Midianites. At mag-spy kayo. Eh, nung gabi, umaga pa may mga sundalo niya. Narinig silang kwentuhan ng mga guards, mga sentry na talaga. Sentinel, ano? Tuusap. Nakakita ko, sabi ng sundalo, yung barney ng mga Israelites, gumulong sa tent natin, nag-iba ang tent natin. Ginawa ng spy ni Gideon, bumalik. Yun lang, Gideon, Gideon, anong nangyari? At hindi ko yung usapan ng mga sundalo ko. Yun lang, Gideon to na si Barney ng Israel, gumulong doon sa, yun ano yung parang, basta gumulong, baka yung palo pa kayo. Ano, yung butil, ano? Ginulungan yung tent nila, nag-iba. Ang sabi ni Gideon, magtatagumpay talaga tayo. So, hinati-hati niya yung kanyang army sa Tego 100. Ang gamit lang nila, pichel, yung babasagin ng pichel, lagay nila ng torch sa loob. At sabi ni Gideon, pagsigaw ko ha, at sigaw kayo ng the sword of the Lord and Gideon. At sabay-sabay niyong babasagin yung pichel. At tutulog kayo ng trumpeta at sisigaw kayo, sword of the Lord and Gideon. Sa signal, ano? At Gideon signal, sumigaw sila. Nagulat yung mga tao. Pero po, gabi-gabi, natutulog sila. Biglang ang daming ilaw. Ah, sobrang ingay ng basag, no? Akala nila, na-overrun na sila ng napakaraming kalaban. Eh, nalimpungatan sila. Sila nagpatayan. Ganun kung paano na nanalo ang Israel. Kaya parang ganun din ito. 318 against 5 kingdoms. Kasi natalo yung 4 kingdoms. Eh. Sayan natin, no? Chapter 14, verse 1. And it came to pass, in the days of Amraphel, king of Shinar, Arioch, king of Elasar, Chedorlaomer, king of Elam, and Tidal, king of nations, that these made war with Bera, king of Sodom, and with Birsha, king of Gomorrah, Shinar, king of Admah, and Shamir, king of Zeboim, and the king of Bela, which is Zoar. All these were joined together in the Vale of Sinin, which is the Salt Sea, or Great Sea. No? 12 years they served Chedorlaomer, and in the 13th year they rebelled. And in the 14th year came Chedorlaomer, and the kings that were with him, yung nagbayad ng tribute, yung mga 5 kings, ano? And the kings that were with him, and smote the Rephaim in Ashtaroth, Arnaim, and the Susans, in Ham, and the Emims, and Shabim,
So they are dying, and the Horites in their Mount Seir, after the Aram, which is by the wilderness. And they returned and came in Mishpat, which is Kadesh, and smote all the country of the Amalekites, and also the Amorites that dwelt in Hazan Tamar. And there went out the king of Sodom, and the king of Gomorrah, and the king of Admah, and the king of Zeboim, and the king of Bela, the same Zoar, and they joined battle with them in the vale of Sidim, with Chedorlaomer, the king of Elam, and Tidal, king of nations, and Amraphel, king of Shinar, and Arioch, king of Elazar, all kings will fight. Pero mas makapangyarihan yung four. Mas malalaking bansa sila eh. Yung lima, maliliit lang, nagbabayad ng tribute. Natalo itong lima. And the vale of Sidim was full of slime pits. And the kings of Sodom and Gomorrah fled and fell there. And they that remained fled to the mountain. Kahit ang kanyang takbuhan na. Yung mga iba. And they took all the goods of Sodom and Gomorrah and all their victuals and went their way. And they took Lot, Abram's brother's son, who dwelt in Sodom, and his goods, and departed. And there came one that had escaped, and told Abram the Hebrew, for he dwelt in the plain of Mamre, the Amorite, brother of Eshcol, and brother of Aner, and these were confederate with Abraham. So on this Abram, itatong kaibigan, no? Si, ha? Paalan? Mamre? May tatlo siyang kaibigan eh. Brother of Sidwell in the plain of Mamre. Yun, Mamre. Ano pa? Aner. Yan yung mga tao sa Mamre. Ano? Aner Eshcol. Yan. Tatlo. Siguro may mga rito. Mga kawan rito. Tatlo. Baga mga tribe leader sa mga ito. May mga kawan. So, hindi lang sila 318. No? Pero still, numerically speaking, kung hindi mag-intervene ang Panginoon, hindi sila uubra kahit sa kingdom lang. Kahit sa kingdom lang ang kalaban nila, hindi sila uubra. Imagine, four kingdoms, ano? Sorry, it's not five, it's four. Four kingdoms. Four. Ang malalaki mga bansa. So, meron siya mga kaibigan. At ano din naman ni Abraham? Verse 14. And when Abraham heard that his brother was taken captive, although pamangkin yun, minsan kasi yung mga kapag-anakan, eh, kahit pamangkin, natawag ng brother, patuko. His brother was taken captive, he armed his trained servants, born in his own house. Mga servants ko na doon ay pinanganak sa kanyang pilip, no? 318. Inarmahan niya, no? Nagagay niya ng armas, inarmasan. 318, and pursued them unto God. Nabol sila lahat yung apat na hari. And he divided himself against them, he and his servants by night. Strategy rin, ano? Kita niya, may strategy. At ano sila nag grupo-grupo, hati-hati, at umatake gabi. Nakikita natin na, alam niyo mo, kahit karupin natin ang Diyos, kung ano yung magandang gawin para magtagumpay, gawin pa rin na ibig sabihin doon yung, nasa atin na lang Panginoon, maganda na lang tayo. Walang ganun sa Bible. Hindi po mo nasasay natin ng Panginoon, antay na lang tayo. Kailangan kikilos din ang Kristiyano. Huwag natin iiwalay yung human responsibility sa God's sovereignty. Responsibility. Kasi meron mga tao na iba takbo ng visit eh. Na po mo andyan ng Diyos, yaasa na lang, hindi nang ikilos. Mali yun. Alala niyo, Deuteronomy 29:29. Sabi ng Deuteronomy 29:29, secret things belong unto God. At ano ba yung secret? Tagumpay ka o hindi magtatagumpay, hindi mo alam yan. Ha? Talatang plano mo, mga balakid sa buhay, hindi mo alam kung magtatagumpay o hindi. Tama? Dahil yan ay sekretong bagay. Only God knows kung magpaprosper yung mga plano mo. Pero, hindi nangangulugan na hindi mo alam, kanya ng Diyos, hindi ganon. Kasi yung Bible ang tuturo ng human responsibility. Sabi ng Deuteronomy 29:29, secret things belong unto God, but those things which are revealed
ng para sa atin. Yun ang ating gagawin, yung mga inihayag niya. At ano bang inihayag ng Bible? Na magsubikap tayo. Sabi ng Bible, whatsoever your hand findeth to do, do it with all your might. Pag umawa ka sa araw, sabi ng Diyos, huwag kang palingon-lingon, maging focus ka sa ginagawa mo. Kasi pag nag-araw ka, palingon-lingon ka, hindi makakatuwid ng direksyon ng iyong inaaraw. Sa kapaglingon mo eh, hindi ka nakadiretso, nakatagilid. Hindi ka ganda ang ginagawa mo. Ano? Yun sa atin, yun ang teaching sa atin ng Bible. Ano sabi sa Ecclesiastes 11:1? Throw your bread into the water. Cast your bread into the water. What does it mean? Make investments. Ang Kristiyano dapat nagsusumikap sa kanyang buhay. So, totoo po mga kapatid, ang God's sovereignty, but the Bible is also teaching with equal clarity and weight the teaching about human responsibility. Naniniwala tayo may Diyos, pero ang tao dapat tumilos. Dapat niyang ilambag sa kanyang buhay. Alam niyo po si Abraham, alam niya ang Diyos ay sumasama niya. Pero hindi niya sinabi na, sige, ay mga sundalo ko, kahit na makakaki na lang kayo. Hindi. Merong instrumentong mas makakagaan, makakatulong sa kanilang tagumpay, pinag-advantage nila yun. Di ba ang sabi ng Bible, Abraham armed, nakita niyo, armed his servants. Inarmasan niya, binigay niya ng armas. At kung nakilala ng pag-strategize, pagplano ng mga estratehiya, methods, ano, gumamit ng mga methods para makamit yung inaasang na tagumpay, huwag lang yung mga method na, ano na, na against kasi, hindi ko gusto mong tagumpay, lahat ng parang pwede man nagawin. Di ba sa gera, bawal gumamit ng chemical? Ha? Nawal yan. Kung na dapat yung magtagumpay, kasi may ete, tagumpay. Pero binabawal yung paggamit ng gas or chemical mass destruction na kahit mga hindi naman kombatants ay makalakot. O magiging baog yung sundalo at magsurvay yung sterile. Makakasira sa kalikasan. Kung sasama yan sa hangin at malalangat ng mga civilian. Diba? So, ito yun. Kailangan magtagumpay. Pero dyan ang Diyos, gagamit tayo ng mga paraan kung paano tayo makakamit ang ating tagumpay. Pero hindi doon sa paraan na alam natin hindi at hindi papayagan ng Panginoon. All legal means, kaya all within our power, no? Posible na pwede gawin. So God is teaching both, no? God's sovereignty and human responsibility. Then what happened? Verse 15. So mayroong strategy na Abraham divided himself against them. He and his servants by night, and smote them, and pursued them unto Hobah, which is on the left hand of Damascus. Here yan ito, no? Verse 16, and he brought back all the goods, and also brought again his brother Lot, and his goods, and the women also, and the people. Ang napakaraming hinakot, hindi lang goods, pati mga kababaihan, mga kalalakihan, ano? The people, at si Lot, mga victuals. Verse 17, and the king of Sodom went out to meet him after his return, from the slaughter of Chedorlaomer, and of the kings that were with him at the valley of Shavit, which is the king's dale. And Melchizedek, king of Salem, brought forth bread and wine, and he was the priest of the Most High God. And he blessed him and said, blessed be Abraham of the Most High God, possessor of heaven and earth, and blessed be the Most High God, which hath delivered thy enemies into thy hand. And he gave him tithes of all. Makikita natin, mga kapatid, na Abraham went to battle. He conquered. But according to verse 20, who gave the victory? Verse 20. It was God who gave the victory. And blessed be the Most High God, which hath delivered thy enemies into thy hand. Pero mga kapatid, ito yung ginawa sa Abraham. Diba? Ginawa niya, kumilos siya. Hindi siya napatumpit-tumpit. Inarmasan niya ang kanyang sundalo, ang strategy, kailangan na niya tulong ng kaibigan, pinag-advantage siya yung may tutulong ng kaibigan, no? Pero when everything is said and done, dapat pa rin tayo umasa sa Panginoon. At ganoon na po ginawa ng Panginoon. God blessed him and gave him victory. Verse 21, and the king of Sodom said unto Abraham, give me the persons and take the goods to thyself. Pinunghari ng Sodoma, kaya ganoon na rin yung mga taong nakuha sa Sodoma, yung mga goods, kunin mo na. Pero sabi ni Abraham, hindi. Yung mga goods, babalik ko sa'yo. Sabi mo,
porque más o menos por lo que me hizo cuando ya trabajo y más manda esa el que como se llama los goods un tipo yo me acababa no que me van a llenar cosas yo un poco tipo la sabe que trabajar yo un poco más tiempo que me van a mi premio no me van a pedir que más a la pero no como una vez que tiene y ahora tiene como un par de artistas que tiene Abraham. Abraham said to the king of Sodom, I have lift up my hand unto the Lord, the Most High God, the possessor of heaven and earth, that I will not take from a thread even to a shoe latchet, and that I will not take anything that is thine, lest thou shouldest say, I have made Abraham rich. Ito natin, no? Ayaw ni Abraham na isumpot pa sa kanya, no? Wherefore, say only that which the young men have eaten, and the portion of the men which went with thee under Eshcol and Mamre, let them take their portion. Bilang naman ako nag-isa sa laban ng ito, makatumulong sa akin, yung makatumulong sa akin, sila na lang ang bigyan mo. Okay? So, ano ang lesson dito, mga kapatid? Maganda yung story, pero mas maganda yung lesson na magpupulong natin dito. Ang ganda ko, bira-bira natin atay-tap itong portion ito ng Bible, no? Itong Confederate Army, nung kapanahon ng Abraham. So, isang importante lesson dito, mga kapatid, is that the race is not to the swift. Hindi ko mo patulid ka. Kailangan mo lang mananalo ka. Dahil teaching ng Bible, it is God who gives victory. Diyos ang bibigay ng tagumpay. Alala niyo yung bilin niya sa Israel. Nagagaling nila ng Egypt. Pagpasok niyo sa lupang pangako, sabi ng Diyos, at makapagpayo kayo ng bahay, makapag-farming, at makapag-alala ng hayop, huwag kayo makalimot. Kapag imaman na kayo, sabi ng Panginoon, sabihin niyo sa puso niyo, eh, kaya kayo mama dahil sa sarili niyo lakas. Sabi ng Diyos, kaya kayo nagkaroon niya dahil sa oportunidad at sa pagkakataon na binigay sa inyo ng Panginoon. Diyan sa inyo ng Panginoon. So, may fit na meaning ng Panginoon niya. No? So, one important lesson is that it is God who gives victory. No? Pero gagawin pa rin natin yung ating dapat pwede gawin. No? So, the best disciplined, most numerous armies are no security for success. Ilagay natin yan sa setting natin ngayon. Hindi po mo natapos ka ng pinag-aralan, hindi po mo nasa pinakasikat ng eskwelahan nag-aral, kinangangulogan eh, secured na yung future. Hindi ito totoo yan. At sa maraming, although, kung merong pagkakataon na makapag-aral dyan, ito ko sa kanya. If you have the opportunity or the chance to study in the best of schools, the best education available, best training that you can have, wala akong masama dyan, hindi mo dinidiscourage yan. At sinasabi ko lamang, ano, eh, hindi mo po mo nasa inang ang lahat yan. Ay garantisado na yung tagumpay. Dahil, Diyos pa rin ang nakakaalam. Pero hindi naman po natin dinidiscourage yan kung yung makakaabay niya. Pero, kaya ninyo. Pero pagkakataon, ika'y advantage yan. Pero huwag tayo magkampante na kung nandiyan ka na, hindi mo na kailangan ng Diyos. Kaya sa totoo lang, sabi ng Bible, without me, you can do it. Meron mga kakatao na kahit wala ang lahat ng ganyang komunidad, pero pinagpala ng Panginoon. Meron mga kakatao na worried no right, pero sila'y nakaroon ng mga aking mga riyarihan. Ano? Inalakan kahit sa walang pinag-aralan, madali rin nakawala sa kanya. Dahil hindi sila marunong bumasa. Kaya pa po kayo dito, Lolo, pinagpapatunay na sa inyo ang lupang ito pala. Pinipirma ko na pala yung dito sa inyo. Dito sa inyo. Wala ka nang makagawa. No? Kaya, if education is available, kaya ninyo, take advantage yan. Eh. Pero, pinangangulugan na nakamit mong lahat yan, eh, hindi na kailangan ng Diyos. Okay? So the best disciplined, most numerous armies are no security for success. Nakita natin, no? In the case of Gideon, they only had 300. In the case of Abraham, they only had 318. So hindi ito sa dami, hindi ito sa lakas, hindi sa galing, hindi sa preparasyon, kundi nasa pagpapala ng Panginoon. Pero mga kapatid, mag-ingat tayo. Hindi naman na nangangulugan na ang tagumpay nakasalalay sa Panginoon, eh, para wala ka nang gagawin. Hindi naman ganun, no? Huwag po natin ma-outbalance, i-balance natin. Totoo po na ang Diyos ang bibigay ng tagumpay at pagpapala sa lahat ng ating mga plano, balakin sa buhay,
lamang sa digmaan ito pinag-usapan, ano? Kundi sa lahat ng area ng ating buhay. Ang Diyos ang nagbibigay ng papapala niyan. Pero di nangangahulugan na yung pwede mong gawin, eh, hindi mo nagagawin dahil andyan ang Panginoon. Kailangan mag-training, mag-training. Kung kailangan ng planning para ma-achieve yung iyong pinaplano, mag-planning ka. Si Abraham, di ba, may strategy. Di-divide niya yung mga sundalo. Tapos, gabi sila kasi paggabi, eh, hindi makikita ang movement mo, di ba? You're covered by darkness. Ano? Andun yung element of surprise. Ganun din sa mga gagawin natin sa buhay, magplano rin tayo. Lahat ang magtagumpay ang mga nagmagan din. Kasi sa magandang plano, pakakanin sila, di ba? I-train sila. Ano? Sa pagdinegosyo, ganun din. Hindi ko ako, ah, magpapalaan ng Diyos, pagpapalaan, ikipata ka na lang, ano? Ayaw ka nga ganun negosyo, yun pala, sa bandang lahat. Kasi na magiging kosto na mo sa lahat kaya niya, di ba? Basta kung may magpapalaan, mag-isip ka naman, kung gusto mo magkaroon ng anak buhay at ang negosyo mo eh trading or merchandising na pala pa, di ba? Doon sa katao, merchandising ka eh. Di ba? Merchandiser ka, doon ka naman sa kalahatan, di ba? Ano mo doon? So, gamitan ng common sense. Hindi ko ang Diyos ng papala. Totoo yan. Kung ano yung nararapat na nakikita natin na normal na ginagawa ng mga tatapagunan. Basta hindi mali, ano? Basta tamang paraan. Eh, gamit-gamitin po natin, ano? Kailangan ito ng mga kaibigan. Dapat na, di ba? Lumapit sa tanya ng kaibigan. Kay Escort, kay Mamre, kay Anel. Ano? You must employ the assistance of some friend, our friends. Sabi nga ng kasabihan, ano? Sa song yata yun, no man is an island. Song ba yun? No man is an island. No man can stand alone. Yun din ang teaching ng Bible. No man liveth or dieth himself. Walang tao na ang buhay mo, walang connection sa iba. At wala rin naman mga tao na kanilang buhay, hindi makukonect sa iyo. Parating interconnected, ano, ang ating mga buhay. Okay? So, if we need the help of some people, na pwede makatulong, eh, take advantage mo natin yan, no? So, ano pong mga importante lesson dito, mga kapatid? Providence disposes events according to sovereign pleasure. Sovereign, providence disposes events according to sovereign pleasure. Ano nangyayari sa mga events? Nagtan niyo, kapatid, ang mga nagaganap, yan po lahat ay providential. Ano ba yung providence? Providence is God's administration. Ang tawag sa administration ng Panginoon is providence. Tandaan niyo, hindi tayo naniniwala sa chance. We do not believe in accidents. We believe that everything is providential. I received a text message. Ang napakaganda ng text message na natanggap ko, sabi niya, all people who come to our lives, whether to help us or to hurt us, are gifts from God. Amen. That's providence. Lahat ng taong dumadating sa ating buhay, either to help us, tulungan tayo o saktan tayo or hurt us, at yan galing sa Panginoon. They came for a reason, they came for a purpose. You know? And they come as God sees fit. Dahil nakita ng Diyos eh. Alam ka na tao na ito. Ang tutunan ko sa'yo, tawin, papapahirap sa'yo. That yan naman yung gift galing sa Panginoon. So events are being disposed by providence according to divine pleasure. Another thing, ano? Pwede na natin matutunan na hindi ko mo ang Diyos ang binigay ng tagumpay, eh, we will not employ the strongest means, no, to attain our purpose. No? This does not mean that we need not to employ, you know, the strongest means para ma-achieve ang ating purpose. It is true that it's God who gives victory. Pero kung meron mga means, yung mga pamamaraan para ma-attain mo yung goal mo, yung purpose mo. Take advantage niya. Kaibigan, kailangan mo ng tulong kaibigan. I-employ mo yan. Kailangan mo mag-aral, mag-prepare, ano, training, or seminar. Take advantage mo yan. Plano, gawin niya. Okay, another important lesson is that in all things, people of God should trust Him with the greatest confidence, and let them use vigor and earnestness
Bajo. Ibig sabihin nun, no? Ibig sabihin nun, sa lahat ng bagay, sa mga tao ng Diyos, dapat nagtitiwala sa Kanya. Pero, yung anumang mga means na pwede natin magamit, no? Ay gamitin with vigor and earnestness na pinagkatiwala sa ating Panginoon ng mga means. Binigyan ka ng Diyos ang kaunti para magamit mo sa tagumpay mo. Okay, gamitin mo yan. With earnestness. Tipirin mo, kinakailang tipirin. Pagyamanin mo, dapat pagyamanin. Huwag mong lustayin, huwag mong ibaliwalayin, huwag mong i-squander. Pwede yung term na i-squander. Hayaanin lang, no? O gamitin na tama, no? Para sa iyong mga purposes. And, we should not try to separate God's sovereignty and human responsibility because both are true. Huwag natin ipag-iwalayin niya dahil parating magkasama niya. Totoo po ang God's sovereignty, ang Diyos na nagkakaalam, if you will succeed or not, pero bilang tao, meron tayong kapagkalin. Human responsibility. Deuteronomy 29:29, secret things belong unto us, unto God, but those things which are revealed belong unto us. Okay? So, ano pa? We ought not expose ourselves to danger unnecessarily. Hindi mo kailangan i-expose ang sarili mo sa danger, no? Wala namang kailangan para expose mo ang sarili mo eh. Ba't mo ilalagay sa panganib ang sarili mo? Kasi meron mga tao na ako, mamamatay. Oras mo na. Tapos pupunta ka sa gitna ng labanan. Puputukan, no? Alam mo nang ongoing ang ano? Ongoing ang palitan ng ano? Ng putukan. Tapos kamera mo eh. Oras mo na. Isipul-sipul ka ba? Ano yun? Patalis mo talaga doon? Basta patalis mo. Patalisin nyo. If there is no need for you to expose yourself in danger, huwag mo gawin yun. Sabi na ni Anabel Rama. Sabi si Anabel Rama? Pabubuhan niya. Kapag si Kandila, pabubuhan niya. Kapag nagpumutuman, idunog-dunog ka pa sa gitna. Diba? Hindi naman kailangan kong taro. Diba? Tapos kakatwiran mo, oras mo na. Halihon. Ano? Pero, ano naman sabi dito, mga kapatid, ano? Pero, when providence brings dangers around us, kung di mo naman inaasahan, talagang malalagay ka sa danger. Pero ganyan eh. Malis kayo ng magpalayag, magandang ano, clear sky. Nag-erotano kayo, clear sky. Kung nagbarko kayo, magandang ano, hindi mo naman inaasahan ng element of danger, di ba? Kailan darating yan, mga malakas sa hangin. When danger comes, ito naman ang pangako ng Panginoon, no? Eh, hindi natin kailangan matakot. Because God can deliver us well. Kaya tayo i-deliver ng Panginoon through providence. Walang mahirap sa Panginoon na magligtas. Kahit nasa gitna ng danger, kung gumusto yun ng Panginoon, makakaligtas tayo. Pero hindi naman nangangulugan na hindi naman kailangan, hindi mo patakot. Yun lang, kaya hindi inaasahan, malagay ka ron. Kung gugustoy ng Panginoon, pwede kang makaligtas niya. Walang mahirap sa Panginoon. God, nothing is impossible. Pero yun, ano yung nangyari kay Brother Ben? Hindi na sila nakating ng airport? Okay pa sila ng airport? Hindi na pala sila nakabalik sa barracks. Ano sila, nag-outing sa desierto, sa beach? Nagkagulo na sa syudad? Hindi na sila nakabalik sa campo nila o sa office nila from the desert, outing nila, diretso na sila ng airport, kung nasuot nila doon, naka-short pants, kaya pants yan, no? Doon na lang bumili sa airport na gusto ko. Pero ano nga yan? Di ba nakating pa rito, di ba? Safe pa, gamit na lang lahat, iwan mo lang na. So, kung dumating naman ang danger sa paligid natin, it's no problem with God to save us from problems. Pwede ligtas tayo ng Panginoon po. Pero mga kapatid, kung hindi naman tayo ligtas ng Panginoon, makakagarant sa kayo, God will still be glorified. God can always save us from ruin or He will be glorified even in our sufferings. Yan ang parating magagarant sa natin. Ang Diyos, kaya niya tayo ligtas. Pero kung hindi niya tayo ligtas, kaya gusto niya kunin na tayo,
Sabi niya, love na love ko itong anak ko na ito eh. Umuwi ka na. Ano ngayon? Love na love ka ng Panginoon? Ano tawag ito? Ano sabi nila? Love na love ka ni Lord? Pero mga kapatid, kung hindi naman tayo niligtas ng Panginoon sa ruling, even in our sufferings, God will still be there. Gusto ng Diyos na kayaan niya lang tayo sa ganyang mahirap sitwasyon, hanggang natin, malulang lahati na rin. Nangyari ang kay Job, even in the severest trials ni Job, nag-glorify ng nag-glorify ang Panginoon. Sa sufferings ng Israel sa Egypt, sino nag-glorify? Di ba ang Diyos? Ang Diyos ng Diyos pala ng nag-glorify. Nag-suffer ang mga 300 children, nag-apoy, nag-tinapon sila sa hordong, sino nag-glorify? Ang Diyos pa rin ang nag-glorify. Makikita natin na God always gets the glory. Even in victory or even in our sufferings, God always gets the glory. Kaya ang voice natin lang, kapatid, pag-aamit lang tayo sa Panginoon. Pag-aamit tayo. Kung mag-glorify siya sa ating tagumpay, God will be glorified. Kung mag-dusa tayo, mag-glorify pa rin siya sa ating pag-glorify. Basta gawin na natin ang tama. Ay, ito kayo. Basta sa ating pag-glorify. Maraming dakilang Diyos, mabalik naman sa laman po sa paalala ng paman ng salita, salamat naman sa huling pagpapalaala sa amin naman ng kapagalian to save, the ability to save either by small or great, it's no problem to you. Paguhin ang mga sitwasyon, mahirap man sa kasalukuyan, walang mahirap sa ito, kahit ano mga imposible, ay maaari po pabago ang inyong pagustuhan. Tulungan niyo kami naman na iwala lang sa inyo, pagkatiwala ang mga sarili. Alam namin na hindi kayo kakamali, alam po ninyo ang ginagawa, kapalawag ninyo na kami ng pasensya, humble, humbleness, at sa ilalim lang naman sa inyong pinaparapat na paganap sa inyo. Pray for those who are in troubles, in problems, in sickness, ang lalo na po ang mga kapabayan namin, mga kapatiran, mga nasa Mindanao, sa Lantaman, sa Puna, ay buwang ginawa sila nga, ay normalize na ang sitwasyon sa panahon, at nabahit sa kapalila sa mga normal na buhay, at dito naman ang pag-transport ng mga relief, mga tulong, sa buwang may ginawa ng kumilos, ay ito po yung maging smooth, at pinatulong ang mga peace, Korean, salamat. Dapat tingnan ng langit sa kanilang Jesus. Amen. Amen po.